Hi guys, ako nga pala si Sanford, ang explainer ng Team Echo. So ngayon, gagawa tayo ng tutorial sa hero na Pakito kung paano ko to ginagamit sa rank games namin and sa MPL. Malalaman at makikita nyo rin sa video na to kung ano ang aking build, rotation, and combo na ginagawa dito. Ginagamit ko si Pakito dahil parang asa kanya na lahat ng XP hero na hinahanap mo. Meron siya sustain, burst, and CC na magagamit mo. So ayun, sobrang bilis niya pag gumalaw sa mapa and napakalakas niya rin sa lane. So ayun guys, papakita ko na sa inyo yung emblem and build na ginagamit ko kay Pakito. So punta na tayo dito sa build setup ko kay Pakito. Dito makikita nyo yung parang nakalagay dito 5-man RG. Ito yung parang pang squad na build kasi parang dito kailangan mo din maging team player eh. So di mo kailangan ng maraming damage dahil kailangan dito teamwork talaga. So yung build ko dito is Hunter Strike yung pinili ko dito sa set na to kasi parang ito pang early game ko to and may added movement speed siya pag na-proc mo yung Hunter Strike. Tapos next is Malefic Roar kasi this time parang sa oras na to parang nakabuild na rin sila ng mga defensive, so kailangan mo naman ng penetration. Third build ko is Dominance Ice or Blade Armor kasi depende mo to kung ano yung marksman ng kalaban eh. It's either malakas siya sa lifesteal or nagki-critical. Pag critical, Blade Armor, and pag attack speed naman or lifesteal, Dominance Ice. Fourth item ko is Oracle. Binil ko to sa Pakito dahil para masustain ko yung lane ko and pag dinangka ko, madali lang ako makasustain. And so last item ko naman is it's either Sea Halberd or Immortality. Sea Halberd kung makaka-snowball lang kayo ng sobrang laki, and pag naman medyo pantayan lang, Immortality ako. Emblem ko pala sa pang 5-bad na RG is Fighter Emblem, tapos Agility, Festival of Blood sa pangalawa, and Quantum Charge sa pangatlo. Sa solo or duo na build ko naman is Hunter Strike, Boots, Malefic Roar, Heptasis, Halberd, tapos Emo. Kaya napili ko itong mga items na to para makaburst ako and maka-carry ako ng game kahit XP lane ako. Tapos sa emblem naman, Fighter Emblem, Rapture para sa penetration, Festival of Blood para may konting sustain, and Lethal Ignition para burst talaga. Tapos sa spell naman is Pares Flicker. Si Pakito pala, hindi lang siya ginagamit sa XP lane. Pwede rin siyang ilagay sa gold lane or sa jungle. Ginamit na to nila Carl TZ and sila Benny kung natatandaan ko. At sa tingin ko, effective pa rin naman ito, pero didepende mo pa rin sa composition ng hero niya. Sa tingin ko, mga magandang hero na kapartner ni Pakito is sila Matilda and Paramis. Kasi kahit anong sub-sub mo talagang masasave ka, and ayun. So makakulit ka talaga to the fullest. Sa mga katapat naman, pag nakapakito ako, para sa akin yung pinakamahirap is Yusong talaga and Arlot. Kasi sobrang lakas din na sustain nila. Tapos sa mga sakto lang, Benedetta, Lapu-Lapu kasi parang pantayan lang talaga sila. Tapos sa mga madadali is mga Uranus, X-Board kasi kaya mo talaga siya yung iwanan sa lane. So ayun guys, draft pick na tayo. Napick na natin si Pakito. And kung maalala ko pala dati, sobrang overpowered talaga ni Pakito. To the point na binaban na dahil sa passive, na kahit normal ka lang, may stock ka na. And sobrang unkillable niya talaga dati. So sobrang dami na palang nerf na nangyari kay Pakito. So ayun guys, dahil naka-duo lang tayo, gagamitin ko dito yung solo duo build ko and yung emblem ko. So yun guys, napick ng kalaban yung sinasabi kong pinakamahirap kalin ni Pakito is si Yusong. So try natin discard yan. So yun guys, bilhin na tayo ng dagger. Tapos yung skill na kukunin nyo sa first wave is depende kung ano katapat nyo. Pag gantong Yusong, pwede parehas, pero kung ako, second skill muna. Medyo nagkamali pa ako dun guys dahil di ko agad kinas skill ko, which is di ako nagka-stack. Dahil gusto ko talaga ipakita. So sa early, it's either sustain nyo lang yung lane or ipa-fast clear nyo lang. So, try natin na di maharas ni Yusong. Sakit talaga yun guys sa lane. And, unahin nyo yung catapult. Then, normal lang. So, yun, itong dagger na to binili ko para mabuild ko yung Fury Hammer para maharas ko ng early game yung mga kalaban.
Tapos, fast clear lang kayo ng fast clear, guys. Hanggang sa kaya nyo na mag-cut. Then, rest pa tayo sa mga kasama natin. So, fast clear lang. Habang di tayo naharas ng Yusong. So, yun, nahabol tayo, guys. Palong-palo naman to. So, try nyo din mag-cut, guys, pag kaya. Para makarest po kayo sa mga kampi nyo. Pero pag mga ganyang nagre-react yung mga kalaban, hanggat kaya, pwede. Pwede pa naman. Then, vision sa jungle pag gantong nakakat tayo or rest pa tayo sa kampe. So, yun, medyo behind yung mga kasama natin, guys. Hindi natin buhatin. So, pag wala kayong na-respawn man, balik agad kayo sa lane bago dumating yung wave para hindi kayo mag-up. Tapos, first turtle. Antayin natin yung jungle mag-vision, tapos tulungan na lang natin. This time, lugi tayo, kunin natin to. Crab. Okay, nasaktan siya. Mga combo pala dito, guys, pwede flicker agad. Tulad nito, second flicker, guys. Tingin. So, yun. Ito lang yun sa mga combo kay Pakito. Pwede rin ulti flicker pala, guys. Depende sa sitwasyon. So, yun yung mga combo pala, guys. Yung ginawa ko kanina, second flicker or ulti flicker. Pero yung ulti flicker kasi, guys, medyo mahirap siya gawin. And situational talaga siya sobra. Tapos, dito, since naka-early yung kalaban, bilhin muna tayo ng boots. Tapos, diretso na tayo ng Hunter Strike. So, pag mga gantong oras na, guys, medyo kaya nyo ng Yusong sa 1v1. Try natin. Patayin. And ganun lang yung combo, guys. Second, first ulti. And depende sa inyo kung ulti ulit or second. Pero para sa akin, second ulit. Kasi nakaka-burst talaga siya ng kalaban. So, ayun. Plate muna tayo dito, guys. Then, patayin natin yung Roger. Makunat pa pala, guys. Ganito, first kill, then out lang. Hindi kaya yung kalaban. So yun, second build natin, guys. Malefic Roar, medyo kumukunat na yung Roger. Kahit naka full damage siya, medyo makunat. So kailangan natin ng penetration. Yes, pa tayo dito sa kampi natin. So yun, napatay natin Roger, guys. So kaya Malefic muna yung build ko dito, guys. Kasi kahit may lifesteal yung kalaban, medyo makunat pa sila eh. So, di ko pa sila mababurst down if halberd yung bibilin ko. So, una muna natin yung left go. Louis. So, pag ganyan, guys, dalawang first kill, then out. Hindi kaya. Tapos, try natin gawin yung favorite kong combo, guys, yung second flicker. Try muna natin bukasan tong Yusong. Tumatras siya. So ito na, guys, pasidi lang tayo na skill. Wala natin turtle. Nice lane. Flicker in. Let's go. So out muna tayo dito, guys. So sa mid game, guys, pag may item na kayo, 2 items, pwede nyo na rin tapatan yung marksman kung di na kaya ng marksman nyo. Pero kung kaya pa naman, pwede pa rin kayo bumalik sa lane. And buliin na lang yung katapat. Tulad na ito. Oh my god. So third build natin, guys, Heptasis, para masakit talaga. Bubura ng mga kalaban. Teka na, Lods. So, try muna natin abangan yung Roger, guys. Sobrang taba. Mas matindi tayo. So, tingnan natin, guys, kung masakit na ba tayo. Hindi enough na ba yung penetration natin. Oh my God. Try natin ito, Roger Microin, guys. Lang. Yun. Kita nyo ba, guys? Sobrang sakit talaga pag Malefic na. To the point na kahit sino kaya nabawasan. Nabifit lang. Trigger hit. Yes. Tapos konting buy time lang. Ito Louis. Uy, paboy. Nice. Tapos konting farm ulit
Pag nabuhay ni marksman, doon targetin nyo ulit or pag may spell na kayo. Try naman natin gawin yung puro knock-up guys para di makagalaw yung kalaban. Try lang natin kung kaya. Kung kaya man-burst din nun. So, itong Yusong. Kaya ba? Pero maganda rin magtawag ng kampi guys. Ito na. Long knock-up. Tulog. Pero pag mga medyo makulat guys, mas maganda pa rin yung tatlong second skill na combo. So yung ginawa natin combo doon guys is tatlong ulti. Dalawa sa una tapos isa sa panghuli. Tapos pakita ko naman sa inyo guys yung burst na sinasabi ko. Tignan natin kung kaya natin pumatay tulad nito. Iba guys, one hit lang. So, next item natin siguro is halberd. Para sa mga lifesteal ng mga kalaban. Try natin maghanap ng kalaban. Oh my God. So, nakita nyo guys yung bawas natin, di ba? Hindi talaga makawala sa atin. Try naman natin gawin yung flicker combo natin guys, yung dalawang second. Ito na sa Louie na lang guys. Tingin. Bang. Lo! So yun, pinakita ko lang talaga guys kahit mamatay ako. Ginawa ko is second flicker, then second ulit. Tapos first ulti. Tapos yung last skill mo, it's either first skill or second skill para pang out. Pag gantong logi naman kayo guys sa game, pwede nyo gawin is pumunta kayo sa opposite and i-push nyo lang yun. Yung opposite side na wala sila. Para may mag-react man lang para bawas yung kalaban sa mga kampi mo. Kadalasan rin ginagawa to ng mga XP-laner sa MPL tulad nila Edward, Nuts, and ako na rin. Siyempre, tatansyahin nyo lang din kung kaya din i-def ng mga kampi nyo. Pero kung nakita nyo, medyo malayo pa yung aid. So, push muna tayo dito. And guys, pa-winning ka to. Mabasag ata. Hindi. So, ayun. Pag ganito guys, medyo hindi na talaga kaya ng kampi. Lang, inabol ako eh. So, patay na natin itong mga to. Patay natin. Patay. Buhay pa tayo guys. Buhay ata eh. Please. So, ayun. Good trade pa rin yung nangyari guys. Kasi piso na lang yung tower nila. Tapos, umuwi yung tatlo. So, di nila natapos yung game kahit dalawa na lang yung kampi ko. So, malaking bagay talaga siya guys pag ginagawa niya to. Especially pag palugi kayo. At sa mga ganito guys na medyo matagal pa yung Lord, try nyo ulit gawin. And pumitas ang kalaban kung kaya. So, try natin. And pag dadaan pala kayo guys dito, kuwari mag-split push kayo, lagi nyong daan sa bush para di kayo maabangan agad. Hindi natin patayin ito guys. Oh my God. Pagkababa nito guys, patay ito. Diba? Oh, tapos konting out muna. And balik pagka-seal yung skill. Oh my God, matapos ba kami? Please. Huwag niyo pawiin! Tapos ata sa atin guys. Pag ganito, hindi pa natin nabibuild yung last item natin and nakasegue tayo. Panalo ata. Sige pa. Dito. Oh my God. Kaya. Hindi kinaya guys. Pero okay lang. Antigan na. Pero pwede pa rin natin ito ipilit since dalawa lang yung mabubuhay. So dahil nakalord yung mga kampi natin guys, diba? Medyo lumamang tayo dahil doon sa ginawa natin. And naubos pa natin yung kalaban sa top. Basag pa. Tapos nakapag-lord pa tayo ngayon. So talagang napakalaking bagay nito guys. So lagi nyo tatandaan yung pagpalugi kayo or may time kayo na pumunta sa opposite side. Okay. Whew. Pag ganito naman guys na Lord Siege, pwedeng hindi kayo sumama sa Lord and sa opposite side ulit para pantay yung flow ng mga lane para makabasag kayo ng maraming towers. And pag ganito pala guys, extra tip, pag may imo kayo, try nyo din pwede ng buy and sell. Recommend kayo ng item na gusto nyong bilhin pag namatay. Tapos, ready nyo lang yung imo. Yun, sobrang kulit na ni Gatot guys. Hindi na natin siya kaya-burn. Pag gantong late game naman,
siguro kailangan nyo lang targetin yung mga malilambot na hero or yung damage nila para medyo pumabor sa inyo yung clash. So, neto. Uy. Nagkamali tayo guys. Out. So, pag ganito rin pala guys, situational talaga sobra. Pag may extra na pera na kayo and may heal yung mga kampi nyo, pwede kayo mag-oracle din, tanggalin nyo yung boots. Kung mabilis naman kayo gumalaw. Tulad na ito. Hindi na natin kailangan ng movement dahil may dash naman tayo. Pero ready nyo pa rin yung buy and sell nyo guys dun sa emo. Para mabuhay tayo mamaya. Lagi kayo lumikod guys pag ganito mga clash para target nyo talaga yung damage. Tulad na ito. Kaya natin pumatay. Okay. So, ubos ata to. Hello. Sabi naman tong kape ko guys. Tapusin ko na ata sa bot. Papatay ko ata to Loy. Tingin guys. Favorite combo natin. Bye-bye. Yun lang guys. Na team shot tayo. Pero okay lang. Pero mas advisable pa rin sa akin guys. Yung flicker muna bago mag-skill. Kasi madalas din ako nagkakamali sa ganong combo eh. Kahit maganda siya tignan and mahirap mag-react. Pero napaka-risky pa rin. So, recommend ko pa rin yung isa. Yung flicker muna bago mag-skill. Then, as usual, gilid ulit bago mag-flow. Lumabas yung Lord. So, you can see, medyo mali si Hanabi doon. So, napanish agad siya guys. Mga ganon, abulin nyo na talaga yung pag tinry nilang magpakita sa mapa nang walang kasama. So, ready buy and sell since -1 sila guys. Pwede na matapos ng laron to. And try lang natin pumasag. Pumatay pala. Sabi nito. Oh my god, flame shot talaga guys. Ang hirap sa pakito. Lagi tayo nauusog. Tulad na ito guys, oh. Kailangan talaga ng winchant pag full damage pakito. Oh my god. Ano yung sinasabi guys, ready buy and sell. Tulad yan, sobrang kapal ng shield. Talaga matatarget. Joke lang pala guys, walang makunat sa marami. So yun, panalo tayo guys and nabuhat natin hindi pala, teamwork pala to. So yun guys, panalo tayo, let's go! Sino pa ba yung MVP? Walang iba kundi ako. So yun guys, nakita nyo naman kung ano build ko, emblem, rotation, and mga killer combos ko, and mga delikado na combo. So ayun pala yung downfall ng solo or duo. Di mo talaga makakoms yung kampi mo, and di mo rin masabi kung lalamang ba kayo dahil wala kang comms. And pag XP talaga kayo and palugi kayo, yun talaga yung marirecommend ko na dapat na gawin nyo is sa opposite side kayo and try nyo mag-split push hanggang sa mabasag nyo yung mga tore. So yun guys, sana marami kayong natutunan and naipakita ko naman sa mismong game yung build, emblem, yung mga rotation ko, yung mga combos ko, and yung mga risky na combo. So yun, pagkatapos nyo panoorin to guys, try nyo na agad sa rank game, talagang effective. And comment na kayo guys kung napahamak na ba kayo ng killer combo ko. And comment rin kayo guys kung gusto nyong magpagawa pa ng mga tutorial na ganito. Bye-bye!